Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mantupot ka, Kamanisha. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs.,
Magpakatotoo, mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng pochi gummies, mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Bonami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos! Pochi, fruity pa, choppy, Bonami, V-Fresh at frutos, aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Fruity Pop, halo-halong Hana ay ang masarap na pagkain na laging inihain ni Mama at Papa. Ay. Dito po sa may bunuan na Binlock. Hello! Uy Thank magandang you. umaga sa inyo dyan. Ingat-ingat po kayo, wag po muna kayo magpunta sa mga beach. Tama! Eto sabi naman niya, hashtag IFM best friend mo para po sa akin. Ang hindi ko matanggihan ay yung utos ni Mama at Papa. Oh, Kasi matakot naman ka. Ikaw ba, nung inutusan ka ng nanay mo, best friend Dado, talaga nga sinusunod mo? Ay, oo naman. Pag tumanggi ka dyan, delikado. Isang tingin ka lang Di ba? Tapos magagalit sila sa'yo pagka, yung iba inuutos nila sa kapatid nila, kaya mahirap pagbunsukin. Alam pa manay, kwanda din si Kawan. Numaming sa makapasusudo lang. Hashtag ay sa umaga, good morning Ate Yala, Kuya Dado. Ang hindi ko po matanggihan ay ang siyempre, pag-aaral daw ng mabuti. Wow! Mabati naman po ako dito na nakikinig po sa inyo. Hindi na ako pumasok. Yan ang nag-aaral ng mabuti, hindi na pumasok. Grabe ka! Oy, hindi naman, bakit, hindi naman ganun kalala. Bakit sasabihin mo hindi ka papasok? Pumasok ka, oy! Oo nga, wala na, best friend. Tumila na. Maganda Kayo na nga, dyan, gumaganda ng panahon, Eto naman, sabi niya dito, si Ricklin Soriano Tandok, batiin daw natin siya sa Maya Barangay, Parong King. Thank you po! Ayun, eto naman, sabi niya rito, ay sa umaga, hello po Kuya Dado, Ate Ella. Umatanggihan yung maglilibre, yung pinsan ko. At palambing naman po, lahat ng Zabala family dito sa Binlag. Binmala, ay galing niya Ryan Zabala. Galing kay Rachel Ann Hapal, Ate Kuya, ang hindi ko po tatanggihan yung crush ko. Ewan ko ba kung bakit. Siguro kapag sinabi ni Crush, burger pa, libre ka, pigara. Diba? Manggano pa ba yung teleporta makatapak ka ni Pigara? Talaga lang yan yung yan yung talagang desperate sa kanyang crush. Yay! Desperado moves, diba? Grabe siya. Hashtag guys, so umaga. Good morning, Ate Ella. Kuya Dado, ang hindi ko po matanggihan yung ka-office mate ko. Kasi naman na lang niya ako tinitignan ng maganda. Ay, Delikado. Sigurado